Hello everyone! Welcome back to my channel. Sa episode na to guys, samahan nyo akong magluto ng pakbet. Ang atin pong ingredients, syempre, meron tayo dito bunga ng malunggay, ang ating sitaw, ang atin pong okra, kalabasa, talong, ampalaya, at kamatis, bawang at sibuyas, syempre ang ating sapong na chicken meat. Gagamit din po tayo ng 3 tablespoon ng bagoong, paminta, syempre magic sarap, at ang ating oil para sa pag-igisa. Samahan niyo po ako sa ating pagluluto. So gagamit po ako ng malaking kaldero, mainit na po ito, maglalagay lang po ako ng mantika. Ating garlic. Luto na po, isusunod na natin ang ating sibuyas. Yan na po yung ating sibuyas. Ilalagay naman na natin ngayon ang ating karne. Nilagay ko pala yung balat na manok natin. Ayan, ito po yun. Maglalagay na rin po ako ng paminta. Lulutuin ko lang po ng sandali. Luto na po ang ating karne. Ngayon naman ilalagay na natin yung ating kamatis. Ngayon naman po ilalagay ko na yung bagoong. Ang bagoong na ginamit ko po ay 3 tablespoon. Tapos gumamit po ako ng 1 cup of water. Ito na po yun. Then kumukulo na po, ilalagay na natin una itong malunggay. At saka itong ating talong. Lagay na rin po natin ang ating kalabasa.
After 2 minutes po, ilalagay na natin yung iba pang gulay natin. Ganyan lang po ang ating paghalo sa ating mga gulay para hindi po siya tumutulo. Saan natin po ulit tatakpan. Nagdadagdag po ako ng half teaspoon ng ating